Welcome to Amsterdam. Enjoys You're missing out. life change. It's really life-changing. So nice. Lalo ka na naman this week! Sobrang ganda. Yeah. Hello, titas. Naka-sunglasses po ako. Hindi po siya eyeglasses. No, sunglasses po siya. Naka-sunglasses ako kasi dito sa kitchen. Minsan, masinag yung hinag ng araw. Masakit ba? Tapos na po yung aking tawag dito, trial lesson. And nag-book na ako ng lesson for this week. And next week, mag-ano na naman. Next week, parang fix na yung lesson ko Monday and Wednesday or Wednesday and Friday. Tingnan pa namin. As much as possible, gusto kong free yung aking Friday. I'm just making, ano ngayon, yung aming dinner. And while nag-drive ako kanina, mas ano siya, mahirap kay masinag yung araw ba and hindi ko nakuha yung sunglasses ko. Later ko na gagawin yung yung noodles, yung spaghetti noodles. Ito na muna. Kasi maaga pa naman. Wala pang 4 o'clock dito. Sa Wednesday, yung aking lesson would be at 10:30 to 12. So, okay pa din kasi yung swimming lesson ni Ana. 2:45 and pinipick up siya sa school alas 2. So, after ng lesson ko, uwi ng bahay and prepare for lunch. And mag-lunch, I mean. And, yeah, pick upin si Ana at 2 o'clock and then we will go straight to, actually, uwi pa kami dito sa bahay. And we will go to the swimming pool kung saan yung lesson niya. And also, sa sa Wednesday tsaka sa Saturday, pwede po kami manood sa kanya na mag-swimming. So, pwede kami pumasok last 15 minutes. So, excited ako makita siya ulit. Nag-show off pa naman yung anak ko pag andun kami. And I'm really glad na she's doing well sa kanyang school and extracurricular na activities like swimming and other activities. So, as a nanay, nakaka-happy. Kaming dalawa ni Ruth, hindi po kami sobrang stricto na nanay or na parents when it comes to school. Hindi pa. Parang kailangan pa kasi siyang mag-enjoy. Na nakaka-happy naman po kasi she seems to be really enjoying school and having fun with her friends sa school. She has good friends sa school. And yeah, as parents, yun naman ang gusto natin na nag-enjoy yung anak natin sa eskwelahan and at the same time natututo sa mga kailangan niya matutunan sa school
2 days ago, Friday pala, we received her report. Ano po yun siya? Para siyang, ito pala siya. Tabunan ko lang yung ng book niya, report niya, Ana. Ana, yan. So, itong book na ito, it stays sa amin and sa school hanggang sa makagraduate siya. Hanggang sa matapos siya ng school. Kasi, since group 1 and 2 hanggang 8. So, lahat ng development ni Anan, officially na nakasulat galing sa school, yun po yung andito sa kanyang report. So, positive naman po yung ni Ana. Yung kanyang development sa school. Magaling na po siyang mag-count and all that for their age ba or for their level. Mag-count and magbasa ng mga simple words, very short words. Ganon. Palagi kong ini-emphasize sa kanya, nire-remind sa kanya na doesn't matter if she's really not perfect, not doing perfectly or not doing very well sa lahat ng bagay or sa isang bagay. For example, singing or dancing, something like that pa, for example. Or drawing, ganyan. Na kahit hindi siya ang the best, as long as nag-i-enjoy siya sa ginagawa niya. Yun yung pinaka-importante. So overall, masaya po kami ni Mr. sa development ni Ana and sa social skills niya, yung mga ganun, and also academics, ganun. She's a very nice girl. Mabait po siyang bata. And, syempre, I'm not saying this because anak ko siya, pero because nakikita ko siya, ako yung nakakakita sa lahat ba. Tumutulong siya sa bahay, ganun. And, po siya, sensitive, empathic, yung ganun, na bata. So, happy ako na nakikita na she seems to be a kind girl, friendly. Siyempre, hindi naman perfecto. May mga times talaga na tantrums siya. Yun, yung the best we can do as parents is i-guide lang yung anak natin, and na ma-regulate nila yung kanilang emotions, yung ganun ba. Kahit po mag-isa lang siya, but seeing how she is now, how she interacts with other kids, her classmates, her friends, and also how she is with little things, and yung yung response niya or reaction niya sa iba't ibang bagay. So, nakikita ko ba na, hindi naman siya spoiled na bata talaga. Kasi a lot of people would tell me na, spoiled siya. And kahit ako dati, sabi ko, oh my God, she's spoiled. Yeah, of course. Ibang bagay na I would think or I would say na parang spoiled siya kasi hindi siya ganyan ka-same sa how I would do it or how I expect or sa ibang-iba sa nakasanayan ko, syempre. Pero overall, happy po ako. Happy po ako sa anak ko and how she is sa school and sa bahay and outside sa bahay, ganun. And as parents, yun lang taman talaga ang hiling namin na sana healthy siya lagi and maganda yung relasyon niya sa mga tao, sa paligid niya, ganun. Sana lumaki siyang mabuting tao. Yun lang. O, diba? Sana na naman ito mapupunta. But, yung nga pala, nung Friday, napunta po dito si Rina tsaka si Loyna. Pero nakalimutan namin mag-picture. Diba? So, pinagluto ko po sila dito kami kumain nung Friday ng hapunan. And then, hinatid namin sila sa bahay nila. Buti na lang pumayag si Mr. Sabi ko, pwede ba natin silang ihatid? Wala naman problema si Mr. And then, Sunday, may namit po kasi akong Pilipina. We've been talking sa Facebook and hindi din ganyan kalayo yung bahay nila sa amin. I mean, not really close, but mga 15 minutes siguro na drive. She lives in the next town. And na-meet namin sila and yung asawa niya, pumunta sila dito. It was nice meeting them and having them here sa bahay. Hopefully, ma-meet din niya yung mga kaibigan kong Filipinos para may mga kakilala na din siya. Kasi hindi pa siya katagalan dito sa Netherlands. And I think hindi pa yata marami yung mga kilala niya. Mag-relax na lang muna po ako ng konti, no? And then, pick upin ko na si Aling Maliit in a bit. A few moments later.
May mga natira pang marka like this one. Ano ko na lang to siya. Microfiber. Ayan. And punasan ko muna siya. Yung yung oven cleaner, siya, hinayaan ko dito ng mga ilang oras, siguro 3 oras. If you can do it overnight, mas okay din. May mga dumikit pa pala dito. And then after that, kunin niya siya. Tabunan niyang foil. And inaano ko siya, tawag dito, yung cling wrap. Hinahayaan ko doon. Tinatabunan ko ng cling wrap. Tapos hinahayaan ko ng ilang oras. Sometimes overnight, pa depende sa time. Depende din sa pag ano ko siya ba, naalala ko siyang gawin. Pero if you can do it for over an hour or 2 or 3, depende kung gaano ka dumi yung inyong oven, pwede din. And then after that, ginagamitan ko ng paper towel para ganito, tingnan niyo. Ayan, para ma-absorb yung chemical, and then ma-wipe out ko yung yung mga dumi. And then after this, pinapahiran ko na po siya. Ginagamitan ko na ng damp na wet na microfiber na cloth, and then punas. Yung gamit ko na solution, lang, dishwashing liquid tsaka tubig. So kayo na lang po ang mag-estimate kung gaano kadami yung niya. Hindi naman super dami. Ang ginagawa ko, kasi hindi ako naglilinis sa ibang bahay naman, sa amin lang naman, lang siya, warm na water, tapos konting patak, sobrang konting patak ng dishwashing liquid, tapos tubig ulit, binabasa ko siya, and then yun na yung aking pangpunas. Tapos susundan ko later ng walang dishwashing liquid, tubig na, para lang po matanggal yung chemical ba na pinunas natin dito. Pag naglilinis, babaw, ganyan, pababa. Depende sa inyo. Meron ding pag ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Lalo pag basa ang sobrang basa yung cloth, ganyan. Depende po sa inyo. Pero wag yung parang pabalik-balik. Tapos fold. Ayan. May time po talaga ako these days na gawin yung mga bagay na hindi ko madaling nagagawa nung nagtrabaho ako. Minsan ko lang nagagawa na ba, kaya syempre wala na tayong masyadong time. Most the whole day nasa work ako, so pagdating ng bahay, luto, mga laundry, ganun, minor cleaning, tsaka spend time and rest. Yun na lang. So, ito, binalawan ko na po siya. Balikan natin yung natin. Ayan. Nakaamoy ko pa din yung syempre, yung chemical. Pag oven cleaner yung gamit ko, hinahayaan ko muna siya ng mga 2 araw. Hindi ko muna pinapagamit yung microwave. Tsaka yung oven na din mismo, para hindi ma-transfer sa pagkain natin yung chemical. After this, kung feeling nyo, natanggal nyo na, napunasan nyo lahat, dry cloth. Microfiber pa din. Microfiber po ang ginagamit ko usually pag naglilinis.
So, ayan. Hindi po kailangan perfect na nawawala kasi ilang taon na po tong oven namin eh. Parang mga, hindi ko alam, mga ano na yata si Ruth dito. 9 years na. Tapos yung oven na to, yung kitchen set kasi namin, second hand din siya. So, included na po to lahat. Yung oven, yung ref dito, yung dishwasher na pala na-change na namin yan. And itong lahat, itong set na to, second hand kasi siya nabili ni Mr. So, wag niyong i-fully close. Ayan lang, ajar lang para makasingaw yung amoy. O, diba? May cleaning tip tayo ngayon. Diba nga, naglinis po ako ng ilang taon, no? Sa neighborhood and also sa school and also sa restaurant. So, I've picked up yung mga tricks and also yung mga basic na knowledge about sa paglilinis, ganun. So, na-apply ko na siya dito sa bahay. O, diba? Ang sabi ko magre-relax ako, pero wala po tayong mag-relax. Wala po tayong time mag-relax kahit pag nasa bahay tayo, ang dami natin nakikita. Relate na rin yung mga nanay dyan na nasa bahay. Or kahit yung mga working moms, although gusto nating maraming gawin sa bahay or magawa. Pero, yung time naman yung wala tayo. Pero pag tayo, stay at home mom or housewife, kagaya ko these days, may time. So, marami ako nakikita. Nagpaplano ako, itong gagawin ko, rest ako, and all that, magnanap. Wala, hindi nangyayari po yan. At in 10-15 minutes, pick upin ko na po si Aling Maliit, no? Balikan ko na lang po kayo pag andito na siya. One eternity later. Kumakain na yung mag-ama natin. Natin talaga, no? Mag-ama ko. It's makalik. Laka. Kaya kuruntas ka siya. Papa, I closed station. It's okay, you just put it on the sides, Kat. How's the taste pa? I thought the meat was already expired. Looks like it, but no. You want kurunta? You want vegetable?